titingnan ka dyan ang labas. Hello? Hello? Ay, ay. Wala! Wala, Buboy! Wala! Ay! Sige. Guy, driver, ano to? Driver Food de Los Santos, hi. Sino to si Bigbin? That's a free like. Thank you, my friend. That is a free like. Thank you. May love shout out sa 12 million in the house. Shout out sa inyo guys. Sino ba to? Ayan na. Toto channel. Salamat sa palike. Alauna na po. Oo nga eh, hindi pa nga ako nakain eh. Shout out sa 7 million in the house. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Tumba ka. Ay, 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 ay. Salamat sa pagdikit sa aking bahay. Nag-subscribe, bigay. Subscribe. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Adali, ayun na. Wow. Ganda, ganda. Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Shout out sa got to go na po. Salamat. Salamat. Ay, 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 ay. Fort de Los Santos, Denver. Bye. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Udon ka, udon. Ayan. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Magandang shout out sa Church na yun in the house. Salamat guys sa inyong pagbisita sa aking bahay, sa aking live. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Dali na. Ay, yoy. Sit lang, sit.
Shout out sa 5 million in the house. Pwede po kayong pumasok at pwede rin po kayo magbaba ng inyong bahay para mabisita po natin ang inyong mga bahay, mga kapatid. Salamat po sa napadaan na pasilip lang dyan sa aking munting live. Maraming salamat guys. Ay, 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 ay. Pwede nyo rin pong bisitahin yung dalawang nakababang bahay dyan kung gusto nyo pong bisitahin. Ay, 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 ay. The wheels on the bus go round and round. Ay, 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 ay. The wheels on the bus go round and... Ay, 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 ay. Wheels on the bus go round and round. Ay, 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 ay. Round and... Ay, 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 ay. Baka gusto nyo pong magpakulay dyan mga kapatid. Baka naman para pandagdag ko man lang sa aking threshold. At kung gusto nyo magpa-member po, pwede rin naman po. Ikaw na magsalita doon. Oh. Hello guys. Hello guys. Dali. Oh. Hello guys. Sabihin mo. Oh. Oh. Taga. Aba. Aba. Magsalita ka na. Magsalita ka dali. Hello guys. Lawin mo. Hello guys. Uy, ako kamelon. Bye. Tingnan ko kamelon, oh. Wow! Ay, ay, ay. Ano ba? Hello guys. Shout out sa 8 million in the house. Salamat sa inyong pagpasok sa aking live. Pwede po kayo magbaba ng inyong mga bahay dyan. Mag-subscribe na kayo. Ay! Yay! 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 Ay! Yay! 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 Ay! Yay! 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 Nag-love shout out sa 5 million in the house. Bala ka dyan. nanonood Uy, ako. dito ka, may mumu dyan. Bala ka dyan, may mumu ka. Au! Au! Ay! Ay, tabi tayo. May love shout out sa 5 million. Diba may magugulong bata? Ang kulit-kulit. Dito, boy. Lah, mumu, mumu. Ay, may may ano, hello. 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 Oh, sabihin mo na, Papa. Mama. Dali, Papa. Oh, Papa.
Papa. Yeah. Nag-love shout out sa 7 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita sa aking live. Oh! Gugutom na ako boy. Gugutom na si Lolo. Huwag kang pumunta dyan eh. Ay, bala ka dyan, may mumo dyan. Bala ka dyan. David Icard, mega love shout out sa'yo Manoy. Kumusta Manoy? Icard. Ano na lamang Manoy? Kumusta Manoy Icard? Kumusta lamang ang buhay-buhay, pati kinabuhay? Kumusta ang buhay, pati kinabuhay? Huwag mo na buksan ng pinto, lalabas ang lamig. Halika na, ang kulit! Hala. Nandito sa Cavite, nandito ako ngayon sa Cavite, matagal nang nasa Cavite, simula nang nag-YouTube ako nasa Cavite ko. Umuwi lang kami ng probinsya. Makatanong eh, nagbigay ka nga sa akin ng custom, nagbigay ka nga sa akin dati ng client sa massage. Di ba? Mahulog ka dyan! Dito ka, baby. Nini. Mahulog yan dyan. Dito ka. Dito ka. Kunin mo yun. Kailangan mo manghuli ng pating, edi hulihin mo, pati balyena doon sa Sorsogon. Wag lang pating, balyenang hulihin mo. Kung hindi, yung butanding. Doon sa Sorsogon. Iuwi mo rito sa Cavite. Kalain mo pating. Ano gagawin mo doon? Makikipiesta ka? Akalain mo pating at yung isdang paigit. Meron bang paigit na isda? Ngayon ko lang narinig yun ah. Matilda Icard. Ngayon ko lang narinig yun. Isdang paigit. Hoy, huwag makulit. May mumu dyan, bala ka dyan. Ngayon ko lang yung narinig na isdang paigit. Ano, Icard? Bigyan mo nga uli ako ng client sa massage. Sana yung katulad ng binigay mo sa akin dati ha, galante. Bye-bye! Bye-bye! Wag. Bye-bye! Yung hindi ko report, yung nagbibigay ng tip at saka hindi tumatawad sa presyo. Bye-bye! Bye-bye! Bigyan mo nga uli ako man ng Icard. Yung mga ka-office mate mo dyan. Bye-bye! Ito, anak ko to.
Tagal pa naman nun. Mga sana itong week na to. Bombay talaga. Kuripot yung Bombay. Katulad na binigay mo sa akin, ano, hindi tumawad sa presyo ko. O, tapos nagbigay pa sa akin ng tip. Bait-bait pa, pinakain pa ako. Uy, no! Mabait yung binigay mo sa akin customer dati. Medyo yung isa lang, yung pangalawang binigay mo sa akin, medyo okay rin naman siya. Mabait din naman. Kaso walang tip. Tapos pumunta siya dito nun sa bahay eh. Nang doon pa kami sa kabila dati nangungupahan. Yung kahoy pang bahay na inuupahan namin. Yung binigay mo sa akin, pangalawang customer. Yung unang customer mo na binigay sa akin, sa pote, sa sugo. Nagsugo-sugo sa kalinisan. Sige, salamat Manoy Icard sa pagbisita uli sa aking bahay. Salamat. Ano yun ang kinukuha niyan? Nag-love shout out sa 7 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita. Uy, ang kulit mo! Uy! Shout out sa 8 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita, sa pagdaan, sa pagsilip sa aking munting live. Maraming salamat. Pwede po kayong pumasok at pwede rin po kayo dyan magbaba ng bahay kung gusto nyo po. Yeah. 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 Come on, Nani. Yeah. Bubay, ah. Ma. Bubay, dito bubay. Ay, oh. Yeah, dali. Dito ka, may mumu dyan. Ay ka dito, ati, dali, may mumu dyan. Ala, may mumu. May mumu, ala. May mumu dyan. Dito ka na. Biniinuwanan ni ate! Wawa! Hindi na love ni ate! Ewan ko sa'yo, pangit ka. Hi ka na, hi. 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 Dance. Ding ding dance na. Ding ding ding. Ding. Lola, papa. Salamat guys sa apat na patamsak. Maraming salamat. Ate Kulo, nandun na naman si Pangit. Pangit! Nag-love shout out sa 6 million in the house. Ay! Guys, pwede po kayong pumasok sa aking bahay kung gusto niyo po. Bubay! Bubay! At baka pwede naman, patamsak lang, sapat na. Mm. Mauntog ate ha, mauntog.
Shout out dyan sa walong naka-standby po sa akin dyan. Kung sino man po kayo, maraming salamat. Guys, Maraming mag-subscribe na kayo kay Rick Urago. Maraming salamat guys sa inyong pag-standby dyan. Kung sino man po kayo, maraming salamat. Malaking tulong din po yan sa akin. Pero kung gusto nyo pong magpakulay dyan, pwede rin naman po. Baka naman. Mahulog ka dyan. Ipaabot niyo po yan ng 1 million subscribers. 1 million subscribers daw sabi ng apo ko. Nag-love shoutout sa 8 million, sa 8 million in the house. Maraming salamat at sa inyong mga patamsa. Pwede po kayong pumasok sa akin live guys para kwentuhan po tayo. At kung gusto nyo pong magpakulay dyan, baka naman pandagdag po sa aking threshold. Para makasahod na naman po ako. Matagal-tagal na po ako hindi nasahod. 1 taon na. Mahigit 1 taon na po ako hindi nasahod. Mauntog yan ate ha, mauntog. Lagyan mo dyan sa semento o sa cornback mauntog. Baka naman guys. Wala, para ka dyan may bubo. Paabot din po yan ng 1 million likes. Ko pa ang cellphone dara dito eh. Dahil mag-cellphone. Nag-love shout out sa 6 million in the house. Dahil magsa-cellphone o di para. Hello guys. Uy! Ay, nako! Albay talaga. Paabutin niyo din po yan ng 1 million. Hello guys. Nag-love shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat sa inyong pagbisita sa akin live. Click the like button and click the subscribe button. Yeah. Si Nicole, bukas sara. Ay, nako. Hello, bukas sarap si Nicole. Nicole! Gugulo naman mga to.
Mega love shout out sa 8 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita at sa inyong patamsak dyan. Maraming salamat. At kung matumbayan ha. Oh, really, boy? Ito ulay. Matang makulit siya. Buboy baga. Nung ako'y bata pa. Ay, sabi mo ba? Bye-bye! Bye-bye! Ding, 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 ding. Laway mo, laway. Ding, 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 ding. Duwag, salbahe ka. Kiss si Lolo, kiss, kiss. Very good kiss. Very good kiss. Very good. Na. Big love shout out 7 million in the house. Nailing ka. Nailing ka. Close open na, close open. Close open, close open. Close open. Flying kiss na, flying kiss. Flying kiss. Woo! Flying kiss. Woo! Flying kiss. Woo! Close open na, close open. Close open, close. Bilang na lang, bilang na lang. 1, bilang na buboy, dali, bilang na. 1, 2, ay, bad na, bad. Sabay-sabay boy, oh. Nakan yan, di na naman natambling dyan. Ay, si lola mo dahil pa dyan. Daw na. Gula! Ay, naka! Mega love shout out to 7 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak dyan at sa inyong pagbisita at pag dalaw sa aking live. Maraming salamat. Sa mga napadaan o napasilip din dyan, maraming salamat pa rin sa inyo guys. Guys, nagugutom na daw si Ricky Ulagong Vlog. Uy. Ano pa po? May bubo! Wala, wala. Ako. Kasi light ako.
Kain tayo guys. Kain. Siyempre, masiram. Pansit hab-hab. Pagkan pansit hab-hab. Okay, so ade. Ba't ko bagaan? Daon nanam. Ba't yung baga nanam dyan nanam? Sarap. Kukot na naman sa ninok ko. Ito ba yung langot? Yan yung pa. Dami na tao. Uday naman nagbalon. Kuminawan sa namin sa gali. Pagbuto naman ko dito. Pagkat din naman. Kain tayo guys. Maray niya pamatik ko. Sabi hai. Busy. Nakatulog na sa pagbili pagmatanda. Marirahay yung pamatik niya. Yan, sila ilot kumaran. Magkano? Walang pambayad. Kain tayo guys. Ay, mo. Ini ko yan. Alam mo na dito yan. Uy! Ang silulong mo, sige. Ano? Hinugang yung mga Ano? Sakulin daw ng bado mo. Hindi ka. Nathaniel! Nathaniel, padaranin ni kang... Ang kabarangga nga ni Indra dyan, asi ah.
Lulusan na ka mo dyan. Mukha pa mo ano. Kain ka? Hindi naman ako bibigyan ng ako. Nathaniel, tulong-tulong ka mo dyan, Nathaniel, ha? Alat-alatan na nindo ako dyan. Alat-alatan nindo ako. Hindi ka muna sa taway, ha? Ito din yun. Magkakawa doon. Ayaw na. Mabuk na dyan. Nagaran ito, Tiyo. Kaya natamag mo rin dahil kung dito. Sabi na nalata ang tita mo. Kuya na si lolo mo. Kapasuway. Pasok ko lang daw ikon. Ano yan? Basil. Kunduan na hindi ito kung marunong sa nakabride. Saan? Ay pa! Di ba binariyaan nindo? Ligdin ako sa baba. Mataas pa kami naman. 260. Ano Ano ang Si, 170.
Tama na sa kapay ko. Yan. Yan. Ikaw. Ako na. At mo. Oh. Ginisip mo sa plastic. Tapos na ako. Oh, Marina Kumigde. Ah! Aray ko! Ayaw ko sa matuwa! Ayaw ko na. Kasi saka na. Ano ba pala sumali kung sabi ni Lili? Baka pala kapasuka kung nanahinog dahil. Sorry. Sulat malalim. Ano pa rin ito? Arayat Pampanga. Sakay pala ito. Yung ito. Yung mga akin hindi kararantog ya. Di pa manan! 30%! Ikaw sila lang isanahan nila! Ayos ka dyan ha. Dahil mga cellphone sa indo. Dumdumon indo. Dahil mga cellphone dyan. O, ilukat na ka mo dyan. Nathaniel, lukat na ka mo dyan sa taas.
Oh, dalay na ko kidaya per. Pulpul mo na tulay ko aircon. Ano mo na ninyo diyan naman. Supula, supula. Oh, ang daya per. Saan kami magkabot? Hindi mo sa sala. Daya perla. Daya, pen na sa dayo. Huwag ka tiro isa. Ano ni? Sa akin yan. Hoy, hoy. Laban ng digdig. Hindi ko makalaog. Mga dapat na kasuma. Ito ko na dapat dapat tubig ko yan. Nakakalinis niya ako dapat. Isay. Oh, kaya. Patawag ka. Patawag ka. Shit na gawin. Ay, nasa dating kuriguan niya. Pagkabulangan kita. Saan? Natanyin. Yan ang paggawa taking hindi kuya mo. Sinikon? Magkuman ako. Ano kaya ako? Hoy! Ano mo ba nini? Matumba ah. Sige ko at masibang ko sa indawal na galaw kan tuyaw na ano. Hiling daw dito ko ng ano. Oh, so one and so one and tagang. Ano yung suwan? Zero. Zero. Ay, ano, 100. Eh, 100. Ay, zero. Ay, zero. Ay, isa rin. Zero kay zero. Oh, negative 5 plus negative 7. Negative 1. Ay, saan ako din? Ano kalun mo? Pili ba? Darrell Jan, Sirangan, may galab shout out sa'yo. We like.
akin na ah. Oh, pati ako dahil. Uy! Oh. Ano yan? Ay! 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 Uy! Uy! King! Bako, nag-back-tumbling na naman. Hey, man! Ay! Ang nagbubok-flip si pare. Ganto yan o, ganto yan. Huwag mo pa na. 5 plus. Ay, 5 sa'yo. Bawasan! 5 times 8. Ay, si ano naman. 5 times 8. Ay, Karabong? wala gugunta na ni. Na. Matyo, gari na su. Oo. Oo. Basta kayo lumuwa. Ako mo dyan. Diba bukadura ba? Ako na, tiyak na po dyan. Ay na. Bahala kami yung kubasa. Kapag ang mga akin, say may nakuha na magkaan dyan, tapat na Kaya ko pa na nakita. Wala. may nakukuha ka dyan. Badi ka tuyo. Putang ko. Ay, ika. Oh. Ika. May nagtuturo ka, si Jaka nagkuhan dyan. Oh. Ay, tamogin na sila po kapati. Kamu talaga pare. Ay, di ba naglalagay ka rin? Lips o tapos Oo, dahil tawag sa pagbabusa. Yung tao siya masanay sa pangole. Unsay tawa. Bilog lang ba ito ko? Bilog na coins. Oh, yeah, waiting. Oh, may coins mo ka pala sila. Para at mo ba yun? Ay, paano mo naalaman?